Angkas ng motorsiklo patay sa aksidente sa Lubao, Pampanga. Nakatutok Russell Simorio. Nahulog sa kanila magkapatid na lalaki, pati ang sinasakyan nilang motorsiklo sa Barangay San Roque Arbul, Lubao, Pampanga. Nakuhanan pa ng amateur video ang dalawa na duguan at magkayakap habang nasa 5 talampakang lalim ng kanal. Maya-maya pa, dumating ang mga rescuer at ambulansya para dalhin sa ospital ang 2 biktima. Dahan-dahan silang binuhat dahil sa mga tinamong bali sa katawan. Pero dead on arrival sa ospital ang backrider na hindi na pinangalanan, habang nagtamo naman ng mga sugat sa katawan ang driver. Yung kapatid niya halos din na umihinga, yung nadatnan namin sila, umiiyak na nga halos yung kuya niya. Ayun, nung dinala na sa hospital parang wala na kasi maputla na yung kamay niya tapos di na umihinga. Nauna rito, bumili ng gamit pansaka ang dalawa sa Barangay Concepcion. Pauwi na sana sila sa Barangay Santa Cruz nang mangyari ang aksidente. Siyempre, hindi normal yung pag-iisip mo nun. Lalo na kung lasing ka. Siguro, na-lost control sila. Kaya yun, nagkakakos ng aksidente. Sinusubukan pa ng GMA Regional TV Balitang Amyanan na makuhanan ng pahayag ang kaanak ng mga biktima. Paalala ng pulisya, mag-ingat sa pagmamaneho para iwas disgrasya. Mula sa Pampanga, kasama si Jing Dakanay, Russell Simorio. Balitang Amyanan.